Since may ubo at sipon ang anak ko, naisipan ko magluto ng chicken tinola. Nagisa nga lang ako ng bawang, sibuyas, at luya. Saka ko idinagdag ang manok. Dinagdagan ko rin ito ng buong paminta, asin, at isang chicken cube. Saka ko dinagdagan ng 4 na tasa ng tubig. Pinakuloan ko ito ng 25 minutes. Saka ko dinagdag ang sayote. At nang malambot na ang sayote, idinagdag ko naman ang malunggay. Ilang minuto nga lang, eto luto na ang aking chicken tinola. Kain tayo!